mga caring, welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Ayun mga caring, this is part 1 sa aming tatrabahuin na Cathy Cris. Ito ang Cathy Cris. Ito ang Cathy Cris. Okay guys, bago tayo mag-proceed sa aking videos, don't forget to subscribe and hit the notification bell button. Okay guys, proceed na tayo. Yan mga caring, nakadari karon mga caring sa bus stop nag-cog series. Wala pa, init kay tanan, so hot. Gawit ko ka mga caring kay magtabas ko og tabil dito sa medalya, hindi ki shop. So nanay series mga caring. Nanay nakabong. Yan mga caring, nanay series. Series! Karga natin eh guys. Series is coming. Series. Ani rin niya. Asa ito ka ko agragbi ron? Tara. Sunod na ko guys. Ba't kinayong gidala? Nagudres sa shop. Muna mga ka-earring. Tangan ako tabil. Tabil sa mua. Side cover. Yan. Siya muna kay botang. Kay old naman ko siya. And then, butangan po naman siya bowling green. Diha. Ako niya ipakita niya ang result. Bangko po. Butangan naman ng bangko. Sandiganan. Backrest. Bangko. Yan. Butangan po na siya diri. Butangan po dito. Kanang mga card. Butangan siya. Yung kanang tabi. Kanina mo ni isa na ko sa cover. Yan. Nanti ko diri char. So kailangan siya butang ang tabi, side cover, ng bangko. Ang sandigan natin pero akong giari is butangan siya tabi, mga ka-earring. Dan po ito, muna siya. Ang lisan yan, side cover. This is before old and pangit. Para sa pika side. Kanina mga ka-earring at ibutang plastic. So, karon mga ka-earring, kay dirty man to ilahang ang lugar pa dito sa Cathy Cris. So, balik sa kusbalay, siyang i-divide sa kakanya, i-divide na siya kaduha. Ano siya. So, okay, hugaw man niya, ha? Niya masamad man ng plastic. So, muuli isa ko. Mga ka-earring, kanang kami nagtrabaho, nag-maintain na nga shop dito sa Medalya sa Indiki. Pati nila mga sakyanan, kani, yang bangko, walling, pati kato,
bangko niya guling. Kato siyang cute nga sakyanan. About the bangko to siya guling. Cute ka na siya. Walang tama. Tara, video na to. Open na to. Tara, ano yung rasa? Si Mama Bria. Tada! See? Cute ka na. Nice ka na ako yung trabaho. Ano? Chon! Pati ng bangko. Pak. Kami yan ang mga ka-earring. Dahil yung antas pikas. Tambalayo ng kamera ha. Titing, titing. Mara ta pikas mga ka-earring. Manig akong gingan yung gamay nga kuhan. Sakyan na ni bossing. Tada! Oh my God! Hilik na sa kuhan. Bossing of red. And black. Wapo kina. Pati nang walling ako. Gyap na na kusgan gini. Pati dito sa side. And then sa back niya nga walling. Oh, super awesome. Tsara kayo. Tsara kayo. Ang ganda ko. O, diba? Mga ka-earring. Kaya kita ninyo. Kaya ako, I'm so proud na ako. The girl power. Cute ka na. So sweet. Sili kayo isbusing of red and black. So, musunod ta kayo. Nibayad man. Or tagi pangita. Clear na. Wala nir ako na i-post na mga brother na ko diri sa kaan Dalia. Hi Ner. Hi dayo Ner. Oy, may buntag. Tatay. So kani kakyo sorry to nilang kakyo kag katata. Unes kakyo. Ay kakyo. Kakyo. Charlie Gigo. Ayan. Nilag ka akong ilagan diri. Katata. Asatas katata. Kita. Isa. Hi. Yan. Muna siya mga, guys. Muna rin pakitang berting mo po. Binuangan ako to. Muna siya mga family na ko diri sa koan. Medalya. Shop Indiki. Muna among minyat. Og sa dihang gahulat ko nilang mama mga kapatid. 7 number series dayo. Diba? Nilarga na may pack. Gahulat ako nga mama na nagagawa sa hindi siya. Gawas na lang dante. Okay. Diba? Gahulat ko ng mama. Hit sa tata ko atong sa truck guys yan. So, gagawlat po kumamag ako amoy uli ng rugby kay Bupa. Dihan, nagpadala na ako ang rugby nila. Sakop niyang busing. So, ako ani, hulat lang mama. Yan. Ako rin ko nito sila titahan guys. Bukat man. One eternity later. Hulat ka po lang ma'am. Agad na ko ginulat siya. Gawait po si rugby. So, only love can hurt like this. You must have been the Mauna nilagay guys. Mauna na si Risa. Try na taglandi. Ang nakuha na nila. Ayan. Bye-bye. Ako po, muli na ko. Kaya nakuha naman ito nila. Mulabang ko. Ay, nalawat kong beauty. So, ako po, Dani. Wala po series. Kay series and series. Ano dito sa lawas, landong na, and so hot. Landong pero init.
mga ka-earring for watching my part 1 video sa Cathy Cris. Okay, sa mga hindi pa na-notify sa aking mga videos, just ring the bell button. Ring lang guys para ma-notify kayo sa mga new upload ko or mga bago kong videos. At sa mga gusto nyo pang itanong or gusto nyo pang malaman sa aming business, sa Ras Family Business, just comment lang mga ka-earring sa baba. Just comment. Okay guys, so sundan nyo lang ako sa aking journey sa pagtapos ng Cathy Cris from part 1 to more part of these videos. Okay, thank you so much for watching mga ka-earring. Love ya!